At ako'y nagbabalik, hindi katulad ng init ng inyong relasyon ay talaga nga namang hindi na ata babalik. Huy! Anyway, mahal ako pa rin to si DJ Kim Chino at talaga nga naman pag-uusapan pa rin natin ang relasyon nyong agaw buhay. Pero di ba nga sabi ko sa inyo, don't worry kasi ako ay concerned at talaga nga namang meron akong mga solusyon na pwede mong itry para maisalba yung relasyon nyo. Di ba? Anyway, mahal, welcome back sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina ay talaga nga namang ang Pebrero ay pagkalamig-lamig to the point na talaga nga namang nakikisabay ang relasyon nyo. Diba? Na para bang wala ng init, wala ng kilig at nagkakalabuan na kayo. Kaya naman nandito si Kim Chino para bigyang lunas. Tingnan natin kung kaya pang hilutin ang inyong pagmamahalan. Diba? At sabi ko kanina, mali, bibigay ko ang 3 lunas sa nanlalamig na jowa o relasyon. Kaya naman, recap na tayo. Sabi ko kanina, una, mahal, kapag nanlalamig na si jowa, ay talaga nga namang alamin ang dahilan. Mag-research, di ba? Alamin kung ano ang root cause, di ba? Yun yung mga sinasabi natin na sayang kasi. Sayang yung relasyon nyo. Kasi hindi naman lahat ng tampo o di kaya panlalamig ng tao, ng jowa mo, ay talaga nga namang hindi nangangahulugang may kabit na siya, di ba? Minsan pwede yung stress, pwede yung problema sa trabaho, sa pamilya. So might as well alamin mo, mag-research ka. Nung hindi pa nga kayo niyan, talaga nga namang super stock ka. Ngayong kayo na ay talaga nga namang hindi ka man lang maglaan ng oras para alamin kung bakit siya nagtatampo o tinutoyo, di ba? At ang pangalawa naman, sabi ko, mahal, kapag nanlalamig na si jowa, ay kausapin ng maayos. Ito yung sinasabi natin na communication is key, di ba? Mahalagang kausapin ng tao ng mahinahon. Mahalagang i-voice out kung ikaw ay nahihirapan at mahalaga ring magtanong kung okay pa ba yung partner mo or yung jowa mo. Kasi may mga tao talagang kailangan mo munang tapikin, kailangan mo munang tanungin at kailangan mong batukan bago mag-open up. So might as well have a sweet and at the same time serious talk, relationship communication. Yung sinasabi natin na talaga nga naman mag-uusap kayo, yung deep talks, yung mga deep truths. Ano truths? Katotohanan na minsan ang hirap i-open up, pero kaya ka nga naging jowa ay talaga nga naman para maging venting machine. Pag-openan ng iyong jowa. So might as well have a communication or communicate kung ano yung nararamdaman since alam mo naman na yung root cause, di ba? So might as well mag-usap kayong dalawa. At ang pangatlo't panghuli, mahal, kapag nanlalamig si jowa, ay nako, ibalik mo yung effort. Ibalik mo yung day 1 performance mo. Ayan ang problema sa inyo magagaling lang kayo sa umpisa. Tapos kapag nakuha nyo na yung matamis na naging jowa nyo na, nakatikiman nyo na at nagbembangan na kayo, di ba? Biglang nawawala. Biglang nawawala yung effort at pagmamahal. Tandaan nyo, kapag nakuha nyo na or nagkaroon na kayo ng relationship or even magpakasal kayo, ay might as well araw-araw nyo pa ring ligawan or paramdam na mahal nyo ang isa't isa. Araw-araw pa ring magpapamiss, araw-araw pa ring mag-e-effort. Hindi yung kapag nakuha nyo na yung gusto, tapos na. Okay, so it's a maintenance. Always remember, a relationship is a maintenance na kung saan kailangan mag-i-invest kayo ng effort, resources para mag-work ang relasyon. Yan ang problema sa inyo. Magagaling kayo sa umpisa, nang gigigil na naman ako. Anyway, speaking of magaling sa umpisa, eto na. Hindi ako magaling sa umpisa pero kailangan ko nang magpaalam, sisibat na ako. Matatraffic ako. Pero don't worry, mahal. Susunod na po sa akin si Rocky Terra at Titangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bye, mahal. Ingat! Metro's number